Hello guys, ang ituturo ko ngayon sa inyo na chords ay bawal na gamot. Pero hindi ako adik ah. Ito ang chords niya, 4 na chords lang. G minor, C minor, F, B, tapos G minor, C minor, tapos D7, ayan D7, open string yan, tapos G minor. Yun lang, ulit-ulit lang yan. Kantahin natin verse 1 hanggang refrain, okay? Ulit-ulit lang yan. Tapos refrain, ulit-ulit. Kung kailan umuwi, kung siya aking nilalakhan, akala ko mundo ay wala nang katapusan. Nang ako ay magising sa kasalanang nagawa, kinabukasan ko ay nawala. Yan lang. Ulit. Tapos ang chorus naman, mag-iba na siya. Meron siyang G7, tapos C minor, tapos F, tapos B, tapos G minor, tapos C minor, tapos D7, tapos G minor. Yun, sa chorus. Tugtugin natin. Pangarap ko'y di maabot dahil sa bawal na gamot. Labis ko nang pinagsisihan ang ating kamalian. Yan lang. Tapos repeat refrain, repeat chorus. Ganun lang. Ulit lang yan. Pero, pwede mong ibahin yung rhythm niya. Ganito. Okay, sarap na buhay. Kung siya aking nilalakhan, akala ko mundo'y ay wala nang katapusan. Nang ako ay magising sa kasalanang tapos natin. Pangarap ko'y di maabot dahil sa bawal na gamot. Labis ko lang pinagsisihan ang aking kamalian. Ganyan lang, ulit-ulit lang. Tapos, sa huli naman, gana naman, pero iba na yan. Ito. Ayun ay nasaan, langit na walang hanggan. Labis ang pinagsisihan ang aking kamalian. Sorry pero hindi ako adik. Peace.